Diyos, ibagbaga na dito nga nagtrabaho ti Diyos kunana, kag masapol nga agtrabaho akmat kuna ni Apo Jesus, ipagpasigudaan na dito nagtrabaho ti Ama kaging gaita kunana. Kanya gamit inaramid ti Ama no kitaan tayo dito nagkatlo niya. Ti Ama kuna tayo, ti talwa persona, iso ti namarswa, ti Anak, isot ng insalakan na ti parswana ti Espiritu Santo, isot ti mangkantarabay, mangpaspasan to kada tayo. Kano na marswa ti Ama, kahit na nga sa uwan, hindi pinarswanan ti lubungan, agtultuloy aging gana tatta, dahito'y apinarswa. Agtultuloy mat nga agbumbunga, agtugtubo, agtultuloy mat nga no hindi na ababangapan na o na tayo ka. Kasi agtultuloy mat amamarparswa ti lubong. Iso nga tunggal anak, nga maiyanak, tunggal mula nga agtubo, tunggal bilit nga gitlog, agtultuloy nga mamarparswa ti lubong. Diyan mo ano tultuloy na nga parparswaan takita yo, ik-katon nyo mo. Kalas di sa mo niya. Nagpukis, ababa, ay kaababa-abong na, isumot ti kabatit sa una, tay ama ibasa. Nakumanat atidog di buses na, ay di buong na baka atidog pumata. Narigat pa mangalin na, kaya ka nagababa buses na dati ka may ay kapukis gaya no gaya no. Pagpukis ka, bumatid di buong mo, bumatid mo yan, tay ama ibasa. Agtultuloy nga marparso, isti ko na tayo, tunggal adama iyan at tunggal adama parso, agtultuloy nga marparso ti Diyos, agtrabaho ko na, aging gana tatta ko na niya. Nung ti ko na, di ti anak, di tilaang makita. Kaslakan niya tayo, no ko na tayo, di trabaho tayo, no saya atin tayo, tumultulong tayo, ti pan nakaparso ti Diyos iti lubong. Iso mo na, mula ka mat, no aywanan mo tinakaparswaan, no aganak ka mat, no sayaatan tayo di trabaho tayo, tumultulong, ti pagsayaatan, panakaparswa ti Diyos iti lubong. Tinagrigan mo dito'y, habang mamarparswa, sumursurot mo ti basol. At damo dagiti magdadaol ti panakaparswa, no kumati nakaparswaan, maabuso, madadaol mat, tinakaparswaan, ti tao. Alam ko ba di pa nagdadaol ti biyag? Madadaol mat, gala ko man ay abortion. Kaya naparswa, nudaduma, dadaulan tayo mat. Uray ti bagi tayo, ti bagi tayo nudaduma, masubraan, maabuso. Mabalin nga, sobra nga kaan, uray lang aghay lang, iso ko na no, kagurguram ni abalayan mo, regalwang, inaldaw alitsyon, inaldaw abagnad makaitong, maatake. Iso nga no rin regalwang, dakto madamdama siguro pagpatayon na ko. Nudaduma, maabuso mo dahil ti bagi. Nahantay nga anadan, ay kakanang maamin, alun-unan maamin nga mabaling na alun-unan, ay di ka maigimuray, ay katalaga ang asidog ka nga pumusay. Iso ako nagpalitsyon ka, tapos na may mayat, hamong idulin, di buong nga kaguluhan. Sakan to, inya na litsyon paksim, susapo maibos, di ka na litsyon paksim ko, nagadupakan mo. Tiyoti ko na, nagpalitsyon ka, basit na di alaang, iwaras mo, kadagitay mamunsyon. Tag-ado mo ilang tumarindag, himlag ng to. Kano maabuso na ito bagi, agadagal lumot atin, ayon din ang kaparswaan. Sobra mo, panagara, ano, nagdumamay, panagsigarilyo. Dadagal lumot ati paras ay nayon din ang kaparswaan. Kiso ti bagbaga ni Apo Jesus, imay, ti trabaho na tatta, anyo rin din ang kaparswaan, aywanan. Iso di jay, no mamati ka, iti anak, kunana, no adda pamatin kinkwana, kayat na nga saon, ay aywanang tumultulong kamot tinakapaan niya ti kunana. Daytoy. Kanya gamit tibilin na, yung baga na nga, agayat.
No, ay ayatom ti lubong, ay ayatom na kita tao na tumultulong ka ti panangaywan ti nakaparswaan. No, nya na ganun, barbaridad ka nga chismosa, nagmarmarites. Dadadaulam ata, amuyo ti moralidad, ti reputation, tinadan ti taong ganduman ng ostos na rin padamag tayo, no, madadaay mo ka. No, agilunod tayo, di ka pa ilang masal, sika kumati o muna. Ganun yan, ilunod mo, isuwag ilunod mo, dadadaulam, ano yan, parswaan. Dadaulam adi jay bagina, tapiling nga bagi tayo kana santuan. Tababaan ti Espiritu Santo, ang dato niya Apo Jesus, imay na pinasa, imay na inurnos na nila kaparswaan tayo sa kunana. Aging katata, agtrabaho pa'y na ang ti amak, kunana. Napatag titong galmay sa, kunana ti muna may basa. Yati kantangan, di ka ta malilimutan, yati kunana, numalipatan man di ana, amak ina, di anak, nga naggabukin ko na nang galing sa kanya. Ting 80 Diyos, hanggang tayo pulos na. Malipatan, kas na ginapatid tayo. Managparabol kin manangaasi ni Apo Diyos. Kas di kapatid tayo, dumagamin ka, datayo nga mismo nga tao, tihan nga maging patid ti bagi tayo, hantay pa ipatid ni kaarong ba tayo. Nung ti kinapatid tayo kini Apo Diyos, kasla di ina ko nana, kasla handa malipotan di anak na kin, ore di kanta ko nana, uray numalipatan di ina, di anak na, ti Diyos handa tayo tulat tangan, malipatan. Di di kinapatid mo kanya tayo. Uray man nagbaso lang, Father, won. Uray ado pagkurangan, Father, won. Uray ado di pagkapsutan, won. Isugurod nga, dali di simana. Tagkararag tayo, agbabawi tayo, kadagiti basbason tayo, tapno agbalin tayo man nga makaayo iti imatan na. Tapno da tayo nga anak na, kukwa na tayo latangak na na, isugurod nga, dapanan, babawi, managparapod. So ako na tayo, tipatid tayo, iti imatan ni Apo Diyos kasla anak. Nahan nga pulos na maalipatan di inana, kasi di bagbaga na dito. Nayon tayo nga ron tilubong, pinarso tilubong nga iayatin na. Lumanda ibagaan nga, magamin ti tao ka, di pagarot na isokatan o kanti pinarsuan ka, abuson na madagiti pagan na nga naparsuan. Tilubong, sobra ti panag industrialization. Sobra ti panang papintas ti lubong nung dadaulan na mo ti aglawlaw, tumadimot laan na may bagay. Masapol ang marespeto mo, agraman ti tao. Kano rinespeto mo ni kabsat mo, kanya ti kunana, rinespeto mo ni Apo Diyos. Anyaman ti arawidan yun, hindi nalaklaka nga pandirigan yung kastoy itorturungan na. No inayat mo ni kabsat mo, inayat mo ni Apo Diyos. No insalakan mo ti kabsat mo, no dinalos ang taglalo mo, tumultulong ka, iti pa ng simpa, ti parswa ni Apo Diyos. No pinakan mo ni kabsat mo, tultulong ang naiwanan ti parswa ni Apo Diyos. Kasi mo tlaan ti magbaga na kada tayo. Isugarod nga da misyon tayo. Haan angin may kalagtilubong nga riribok iti na marswa. Haan angin may kalagtilubong nga magdadadagol ka dahil ti pinarswa na. Isugarod na ti misyon tayo kas tao. Mga iwan ti pinarswa na. Tata, simana. Tata, gandaw. Anya mo dili tinaharamid mo nga mangtulong inikabsad mo tapno ay aywanan ti parswa ni Apo Diyos. Anya mo dili tinaaramid mo tapno may ipakita na sika responsable ka kadagiti pinarswa ti Diyos. Kadagiti anak na, dagiti awis na nagro na tapno agbalintay nga napatid. Iti imatag na iso di ada panagbabawi, dalosan, pagbabawian dagiti nagkamalyan, aturan, dagiti bigdot at makaiayo tayo aparswana.